Mega Tower 4 Residences ay located nga pala sa corner Texan Street, Upper General Luna Road, Baguio City. If ito-drop kayo ng taxi driver nyo sa lobby ng Mega Tower 4 Residences, bababa pa kayo ng ground floor para mahanap ang reception area ng Pine Stay Condotel. If interested kayo, ito yung kanilang Facebook page, Pine Stay Condotel and Baguio Tour. Message nyo lang sila, mabilis naman silang mag-reply. If ever dumating kayo before check-in time nyo, don't worry kasi you can leave your things sa reception area nila for free. Like us, dumating kami ng 8 a.m. pero 2 p.m. pa yung check-in time. So iniwan muna namin yung gamit namin and then diretso na kami para mamasyal. And yes, meron silang free wifi. Kailangan natin yan kasi dito sa Baguio medyo mahina yung signal ng data. Shampoo and body wash are already included. So, no need for you to bring that. Maybe you should bring na lang your conditioner, toothpaste, toothbrush, or if you want, facial wash, or whatever na gusto mong dalhin. Meron din po silang heater, so kahit giniginaw po tayo ay pwedeng-pwede pa rin tayong maligo. Meron din tayong microwave oven para pwede pa rin tayo makapag-init ng foods natin, yung mga natira natin from lunch out natin or dinner out. Meron din kettle para sa coffee natin at meron din po tayong refrigerator para makapag-stock tayo ng water or anything na leftovers natin. Meron din silang smart TV with Netflix and YouTube. Meron silang electric fan pero wala silang air condition. It's okay kasi malamig naman sa Baguio. Of course, meron silang 1 king size bed plus 1 queen pull-out bed. And meron din silang more mirror para sa mirror shot mo na pwede mong pang DP. Meron din silang induction cooker, range hood, rice cooker, cooking pan, plates, cups, and utensils. So, pwedeng-pwede kayong magluto dito.
Yan. Meron pa tayo dito. Amazing. Yeah. Kami nga pala ay nasa 7th floor. Palabas kami ngayon para mamasyal. Update ko na lang kayo sa susunod na vlog natin para pakita ko sa inyo yung mga places, yung mga tourist spots na napuntahan namin dito sa Baguio.